Mananatak! Basta nung namin ito yung video, nakasikig ka kasi. Di ba, inawagan na kasi kigit na. Sige, magtanong kayo. Tatanong lang. Damagan may kung ano, kasano kayo ng rugiti ko pa nagblog diyo. Vlog? Uy. Katinag kami, so ay, vlog. Audition ako. Audition. Oh, kunwari, tingnan na kayo, talo kayo. Talo kayo. Sunod, ikaw, pa lang. Sige na yun. Oh, kunwari ka sa. Audition. Ikaw. Pagsisang ako mo. Oo, wala ka dyan. Tepe sumaya makaga sa ti kwapas ma. Uy, nadumagasan na ata. Patay di bunga na. Bunga? Yang may bunga mo. Kipyasata, di ba? Oh, yung piyas. Oo, kida bunga na ata, di ba? Oy, Oo. ano mga magasan ay bunga? Lawan si Day, mabali mo si Day na Day. Sausa mo lasin, mabali na yun. Kapoy ka nga talaga. Sakit tikong wanak atang kaanti at panuno mo. Agsakit ka naman di ka mangmangan. Ayun. Ganyan tayo. May bunga na ata, mabali pa nga buruay. No, gatang mo si Day. Pero ito kayo manayin. Kisabadan nagado nga sumampoy tag ito yung casting ay tsura. Apo na kayo mutunan. Pagkat kasi titsura min. Ito ka. Kaya na maramidan tayo, mga sagtura yan, madi masuktanan. Aba, ino ka kanya tao. Oh, nakita daw kayo lagtambay kami mutuyan. Payat. Alam mo nga sa balay pagtambayan mi kay RP kayo. Tas lang may isang lubong nagkapuanan niyo. May isa itsura na. May siguro na mi. Ang kakakulay pa ito. Lolo! Ito lang dahil. Mananatak! Basta nung namin ito yung video, nakasikig ka kasi. Di ba, inawagan na kasi kigit na. Dapat madinga ko eh. Binsikig! Dapat dagam mo. Abay, dikit. Tayo pala mo. Tang na kayo mau. Abay pa manam! Laki na eh. Kung mamapangkat to, saka umadayo. Laki na kiti-kiti. Asidaggan to, asidaggan niya. Alam damag, sino kataman ng upan? Uri kasi tiro pa dyan kaya. Magjusi kayo mo tayo. Apay, agpili ka pa lang naman, nagsinukat mo. Parehas mo lang. Talaga. Makakatawa ka mo, makakatawa ka mo. Oo, mga Osula katawa. mo, tatarami mo, pare-pares tayo mo na nagalas. Galing. Boss. Ating nagsakit. Ang gunam. So, dati pa din. Ay, ulun. Nel, muna tawi. 300 data. Ay, Allah. Wala ka, bago yan. Ay, 300 data jersey siya. Nagtutulak kasi. Ang bayad mo ba? Pangkalangat ko yun. Kaya naman ito ko eh. 300 data, 300. Pirchi kayo pa eh. Magkano? Olok ka naman ng tokwa mo. Magkano na nga lang sinasahod sa Facebook, mabubutol. Kaparo-paro sa ampay. Wala pang sahod, men. May babayaran ka na. Ayun sabi ng direktor, madapa ako, di nadapa ako. Si Director, siya mababayan. Pasulo yung direktor. Ano yan, nagtagari mo lang na yan. Salamat mong kadwan. Tatlays, kapisi kayo madali tagaray. Oh, sige na tagsawat na gano'n din. Di ba day? Sinabi ni Direk eh, madapa daw eh. Kasalanan ni Direk. Sino magbabayad? Mag-usap kayo mamaya. Mag-usap kayo mamaya. Ang mahal pa naman yan, boy. Magkano ba to? 480 yan, isa. Purete? 480? Oo, magkano lang talent pinyo? 180. Ay, mati ka makiramraman. Ay! Ilan tayo dito? Ikaw lang yan. Ilan tayo dito, boy? Para alam ni Director. Ganun, ganun. Agad na. Agad na, mamay. Kayo nagpapainan. Ano ba pinunta natin dito? Pag-uti ka natin. Naman doon yung toy. Ha? Hindi, magtatanong daw sila eh. Tatanong? Magtatanong daw Tatanong. Oh, sige, magtanong kayo. Damagan may kung ano, kasano kayo ng rugiti ko pa nagblog diyo. Vlog? Uy.
Natinag kami, so ay, vlog. Nakatawa sa sumpa. Tinamag ko to. Di ba ka? Mapis kami. Gusto mo, di ba, natinag din na nagbaag. Ano ba tawag na natinag? Madaya, di kasto gamin tika ito nga sa uwan. Ano kayo nang rogi nga nagagamit si content. Ah, content. Sunod ba? Ito pa da. Seryoso. Oh, seryoso. Hey, damdamaw. Siyempre, kailangan maging mumuryot ka. Ay, Kasi aja yan. dapat napuskol tirupam. Dapat. Sige yung, ano ba yun? Mati na kailangan na puskol. Uri man Dapat, napuskol na. nandun pa ito tsura. Kata na puskol. Yung kamuto yung texture mo. Oh, damag kayo maday. Tunggag kayo ah. Iso tagar ng tama gani. Iso Alam mo Sika nga tatik sa on. Total, sumamsambitaw ka mo. siguro to, hindi galatan. Please shut up. Agdamag ka, wala dapat di nga sumampitaw ka. Siguro. Siya ito si Mama boy. Siguro. Ayusin mo, pag ito hindi nag-million, di ako makakabayad ng upuan. Sige. Galingan niyo magsalita. Open tayo. Open forum tayo. Ano, damag. Aja pa. Oh. No, kasano mo yung mga nagagagyan di content nyo kung kasano kayo mga sumikat. Sumikat. Tutukan kami na araw. Paano? Sikat ng araw, aja. Ah, sige. Hindi, pinag- Kadamag. Shut up. Oh, Ajay. Oh, sumbatan boy. Boy, teko pinag-vlog. Madi kami pa sumikat, malalaos kami. Pati naman tawa niya. Siyempre, makikita mo dagay ti comment ti video kaya kahit na kayo mo dagay followers yo kasano mo malalaos. Madi si kami dagad ka kadrama eh. Napakita ko nam. Apay. Siyempre, exotic. Exotic. Sige kayo ti mga katatak kanya me. Kami nawan ti kadwa may exotic. Oh, gana sa buyak. Sa siya, buyak mo na sarili ko. Mumakanyak eh. Nung makita kayo di video, hindi ko dak. Nagsakak siya. Bali na ragsak ka yan. Happy. Di Sa kayo, happy. kaya yung mula sumikat. Ha? Kaya sumikat. Una kami sumikat. Paano ba mag-viral? Nung sumikat kaming taon, Right. sulo kaming taon. Kaya yung viral mo lang. Una. Solo kayo munukan. Una. Sige. Sika, garami ka page mo. Tag-viral ka. Nyaramidag. Mga katakay. Sumikat ka, Mike. Sumika, Mike. Right. Atoy. Kaya mo tag-solo, no ka? Sumikat. Boy, Nga mayat boy, nga ta sumikat suna. uminumit krudo Why? Crudo tin mo. Unleaded. Nasambit. Nasambit na di krudo na jalangay. Samit, apay nakaraman kan. Ikaw, Uwan na siya. ano naman gusto mo pag nagsolo ka para sumikat ka? Gusto ko, ako papalit kay Coco Martin sa Batang Quiapo. Araw. Nagtag yung pangarap natin. Kasi ti kaya dyan. Ikat tayo, boy. Wag mo munang isipin yun. Ang isipin mo yung bayaran mo yung kuha. Kaya nga ako din makapagsalita kung paano ko nababayaran to. Dami ko ng utang. Dami na ang utang magbabayad ko ng kuhan. Kasalanan ni Derek eh. Sabi niya, ito pag pumasok ka, kailangan matatapa ka. At natapa ako. Ayan. Kapag magbabayad nito, hindi Naniwala ka naman, buwang naman. Ito naman nung nalpas atin na vlog, gawa na, bayad ka. Sikamat. No, sa mga rigan sumikat ka, agsolo ka. Ano mo tiramid yung content. Basta funny videos kasi jay. Kaya mali videos, uri ba di ka gano'n panic ka? Paano ba Katawan niya. Focus mo lang di camera, tinupam ka, paano yun? Pani ajo yun. Tingnan mo, aging panata. Ganito may isa. Ito natin sangaw. Sango nga. Toy. Kita ang panay. Bakit mabalin? Tanggalin mo na ngayon yan. Katawa mo. Tanggalin mo na ngayon para ano, para paano. Huwag ka muna magsalita. Isipin mo muna yung... Huwag ka muna sumali. Sumali. Mag-isip ka muna kung saan ka utang ng pambayad mo dyan sa upuan. Sikamat. Sino nang sirot kanyang tibakan rice? Apa yung nga nakasirot ka dito? Nandiyaw. Andiyaw. Boy. Ayan na tata. Ha? Awa na yun. Pinanawan na karutan. Sumarunong ka dyan. Galas. Marunong. Apa yung nandiyaw? Ha? Nandiyaw. Ayan na tata. Kaya mo makita? Damagan kayo na suna. Damagan na ka, sumbatam. Nagdamagin na siya na magdamag.
Ay, Tama natin yun. Sa Pampanga na raw. Ano ramidan niya Pampanga? Ha? Ano ramidan niya Pampanga? Siyempre, example mo, Te, trabaho mo. trabaho. Tapos yan. Hindi ganun Pagkitaan yun. na. Paano nakakubra na ng malaki kaya umalis na? Oo. Oo, kunam, sikatin ang baga. Kunaw! Nangyayay! Mati nga oo, ajay! Kunaw! Insert na ka, tapos ilaglag mo. Matay! Kasta ti iwasan ti bakan rice. Agad sumsumrog, tapos, spear dyan dagad di napukaw. Ito pinarjak. Oo, kunam. Naglawagan, mabuhay na mo lang ata. Brian! Ata ti number 1. Dapat, ganda, dapat, nasumrog kayo ti bakan rice, dapat loyal kayo. Ore awan tikit kitain, agpakita kay nata. Ano mo nagtao? Ore awan tikit kitain tayo, agparagsak tayo. Kasjay. Tama. Madi nga nagpipinir dyan tayo. Buwan, sige. Porke awan tikitan, malis kayan. Po, kinangina naman yun. Sa atin na yun, napalagubra. Sideline lang Lumabas, Ajay. Matik yan, sideline. Sideline. Kapag lumabas, Okay lang. Hindi pa pumansin. Okay lang, sideline eh. Sideline? Sige, ore madi ka sa sideline, gabsin ka nata eh. Sideline? Kahit sino naman maghanap ng sideline basta wala nang makain din sa Oo. kubo eh. Bakit yun? Oo. Wow. Ano yun? Oo, kaya sa midline ka na ng pampahid mo dyan sa... Maghanap ka na rin. Hindi nga boy, kailangan mag-million nito. Pag di nag-million gusto, wala akong pambayad. Kung gusto mo mag-million views yan, itong video, Ah. i-share mo sa 1 million groups. Kaya tag-iisa lang na, ano, Mahirap yung pinapagawa mo ah. may spam. Nagmatpasok na ka. Natukol. Hindi, kasalanan ni Direk yun. Sabi niya pa, Kanya ka. Naniniwala ka naman kasi kay Direk. Kami nga, binabaliw. Mamamati ka ito. Pag sinabi action, wala ka. Awaya! Wala mo ka! Awaya! Ganun mo. Sa medium ko na kaya. Parang bayad yung talent mo, tapos siya. 180 na nga lang yung talent Pilipino. Wala pa, kulang pa. Saltot. Alam mo yun, pag nagmay mo talent na natin eh, pakita-kita lang, bayad. Ano naman tayo? Sawa ka mata? Ito tayo pagsasawa ka. Ano ba to? Pwede ba i-edit to? Kunyari siya yung madadapa? Ano? Pwede. Ulit, ulit. Edit. Ulit. Ulit. Number ka. Tayo! Umar ka. Kunwari, madapa ka. Madapa ka. Kalang ayusin tayo ah. Kita mo ni Bote. Ayan. Kalang kita ka natin buti. Pasok ka. Pasok. Huwag kang harang dyan. Okay. Okay, Action! Action! Hala! Hala! Di pa nakatay na! Ay, yung kaya na-dog shoot. Hoy, kanina hindi na ito. Tuwadan boy, tuwadan. Ate. 50-50. 50-50. For 80, tagmano da. Divide to. Divide to. 240. Isot mo muna, katukot nga na ako. Pwede Duwa kayong ako din. Ganon din. Alright. O sige, Ulit. idim simat. Samay! Simat. Ha? Kunwari, salamat din Umingat ka. lang? Madi amade. Kunwari lang. Kunyari lang. Hindi ko kasano dyan, Oy, transfer. kasano mo na. Pinapintasan kayo tikwa. Kami no sino pinapintasan. Kumaro mo! Amo nga nagkabilatan na matungkol. Pinapintasan kayo tikwa, ti entry. Game. Taka na na da video natin, no, sino napintas pinakapaloob na. So nati ka na da video. Yun! Oh, deal. Direct deal. Oh, deal daw. Deal. Okay. Action. Pangit. Pangit. Sadyang tumagain. Pangit. Next. Sige. Pinapintasan ha. Kursihay mo lang ah. 40 Adi, pesos. pinakapintas, 1 week na da video na tibakan drive. Pau. Okay. Next. Ang ina, sakita ng katawan. Okay. Ready? Kunwari, mati tayo mamamansin. Kunwari, ready? Action! Awan. Pangit yung entrance na gito. Cut direct. Cut direct. Ajay. Edit ko lang. Katinyarik. Naralis sa bata dito. Sige, mate. Okay.
Okay. Oh, duwa ka na boy. Try lang. Usot, ito tinakakot Sige. Akong video na kitan, baka Andresan. Duwa kami tulad ng video no, kasali na. Ah, payag. Del. Oh, Del. Oh, Del. Madi mga lata ya. Madi. Madi arami itong milatan. Madi makuha ta. Madi nga raw, arami itong milatan. Arami itong milatan, oray pangit. At least naramid may, kaso ang video yun. Oh, Del. Dino. Oh, Del. Ikaw na lang. Hindi na sigurado. Oh, si Del. Diyan mo na sigurado. Basta wala kan, naglaka kayo maging katong. Hindi na kasi. Isa lang, 10 lang. Sampol. Sige, ang sampulak kung madi kag video. One. Madi ah. Wala mo mga kaya. Wala kaya. Wala mo mga yan. Tataka lang mo. Nasaktan. Muli katawa natin. Pag-yung news. Kasi lang gano'n. Pinapintas ang katawa kanya ayaw. Kanya tayo ah. Kanya ayaw Siyempre si Kamitik ko. Oh. Sila nga eh. Kunyari na Makikita tayo. kami eh. Makikwapay lang kaya mamin na rabbit man. Naramid yung Ano mga tayo? audition. Audition natin. Audition. Oh, kunwari, tingnan, ginari na kayo, talo kayo. Talo kayo. Sunod, ikaw pa lang. Sige na yun. Oh, kunwari ka sa. Audition. Ikaw. Pagsisang mo. Oo, wala pa ka dyan. Plus one. Oh, plus one. Oh, okay, Adyan, okay. Approve. Sa talent mo. Ha? Talent. Pakita na kami yung talent ng mga katawa. Ay, katawa kami. Pangit. Karuro pa ka ba? Nawan. Ulit. Ano sila pilay? Bumasa. Adapter shot na eh. O sige, okay. Approve. O sige. Tanay kayo katong tungal. Nagtala ka pa ilang suna eh. Nalpas ka na eh. Bigay kasi ratan. Kuha ng ratan. Knock. Who's there? Ano? Sister. Tagay tayo. Tagay tayo who? Tagay tayo. Ano ba? Lumang tugtugin natin po eh. Hindi mo nagaya na benta. Manaw. Pangit tumagam sa sir. Anong tayo mong boy? Ay, matang bitchin. Tungkot pa lang mata nagpangsilaw sa ngaw nung matatay. Pakingangot ka lang. Parestan mo lang. Mo na benta. Ayan. Kaya umila ako takatamdamang. Kapag malis kayo niya, hindi ko pa urayain. Hindi urayain. Kasi kahanap lang ako yung taon. Marutay. O, ikaw. Ikaw? Yung pambayad mo. Huwag ka muna umalis, dito ka muna. Mag-uusap pa tayo. Magkano bakat ko dito? Taka na, malamang sa ginawa pa, malabo na mag-million views to eh. Tara, pakwenta natin kay boss yung nababayaran natin. Teka na! Kunin mo yan para meron kang ebidensya. Sabi ng direktor. Salamat Direk. Ganda mo. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mati